Hello everyone, this is Aina. Welcome to my channel. Today, I'm going to cook Escabecheng Galunggong or Escabecheng isda. Ito po ang ating mga kailanganin ngayong araw. Galunggong or isda. Pwede naman kahit na anong isda ang gagawin nating escabeche, no? Pero sa ngayon, ito ang aking gagamitin. Isang pirasong galunggong na malaki na pinahiwa ko into 4. Ayan. Tapos, ito kailangan din natin ng luya, niwang luya, bawang, sibuyas, bell pepper. Optional po itong bell pepper, no? Pwede rin pong walang bell pepper. Then, itong kamatis. Tinanggal ko yung buto ng kamatis. 2 piraso lang yan, no? Okay, and then, meron tayong suka. Ay, tubig pala yan, no? Tubig, suka. So, half-half lang ito, no? Kalahating cup ng water, kalahating cup ng vinegar, kahit na anong klaseng vinegar. And then, soy sauce, 1 tablespoon. Tapos, asin, paminta, no? Wala pala akong pamintang nilagay dyan. Okay, so yan po yung mga kailanganin natin. So, ang una natin gagawin, ito, paghaluin na natin to. Yung suka, ilagay natin sa water. And then, yung toyo. Ayan. Then, we have sugar. Ginagamit ko po ito yung brown sugar. 1 tablespoon lang. Or hanggang sa, pwede namang tikman, no? Para malaman natin kung tama na yung timpla, no? Or balanse na yung timpla. Kaya gusto ko itong gawin ng advance para ilalagay mo na lang mamaya. Yung iba pwede namang idiretso, ilagay na lang sa mamaya, pero mas gusto ko ito para talagang sakto yung timpla mo, bubuhos mo na lang. Okay, so tikman natin, tingnan natin kung okay na, balanse na yung timpla. Okay, sakto na siya, no? Okay, so yan na yon. And then, ang susunod natin gagawin ay itong isda. Lagyan natin ng asin. Asin lang muna ang ilalagay natin dito. Kasi ipiprito natin to eh. Okay. Ayan. Ayan, lalagyan na po natin ng mantika. Konting mantika lang po ilalagay natin kasi para hindi po masayang, no, yung mantika. Ayan, painitin muna natin ng konti ang mantika and then ilalagay na natin ang isda. Ayan. Ayan. Konting mantika lang ilalagay natin para mamaya yung tirang konti ay gagamitin natin sa paggisa ng ibang rutado. Okay? Tsaka para hindi ka na magbabawas ng mantika. Okay, balik na rin na natin ang isda. Wow, ang ganda na pagkaka-brown, diba? Ganda na pagkaka-brown ang ating isda.
pwede na nating ilagay ang ating tinimpla kanina, no? Ito. Lagyan natin ng paminta. Okay, yan, paminta. Wow. Do you like fish? Ako like ko talaga itong Gigi, favorite. Malasa kasi ito eh, yung isdang, ano ito, yung Gigi na lalaki. Yung bilog. Ayan, so hayaan muna natin ma-absorb ang ating sauce.